Magandang araw sa ating lahat. Tayo magluto muli nitong ating kamunting kahoy. Meron tayong ilang piraso dito. So, balatan muna natin siya. Ayan, napakadali lang ang ating recipe ngayon. Ang ating masarap na merienda. Ayan, at balatan muna natin. Ayan, ituloy-tuloy lang natin pagbalat yung mga kasama niya. So, ayan, mamaya hugasan rin natin yan. So, ayan, hugas na ang ating kamunting kahoy. Ilagay na natin siya dito sa ating kaldero. Ayan, maglagay lang tayo ng tubig. Tubig muna ang aking ilalagay dito. Dahil kung ilalagay ko dito yung gata, baka madali masunog siya agad. Kaya tubig muna para lumambot ang ating kamuting kahoy. So ayan, at medyo lumambot na siya. Maglagay na ako dito ng gata. Okay lang yan kahit may tubig pa dahil mamaya mag-absorb din yung tubig niya. So maglagay na rin tayo dito ng asukal. Simpleng merienda lang ito. Pero nakakatakam. So, ayan, at kumulo na. Ayan, haluin lang natin. Dahil pag meron na kasi siyang gata, madali siyang masunog sa ilalim. Lalo at meron siyang sugar. Malambot na yung ating kamuting kahoy. So, maglagay ako dito ng muscovado sugar para medyo may kulay naman yung ating kamuting kahoy. Yan, para siyang para tayong naglalatik. Pero napakasarap nitong merienda na to. Kadalasan ito sa probinsya, ito yung mga laging mini merienda. Ito yung madalas laging mini merienda. So, ilalagay ko na dito yung gata, yung pinakaunang gata. Maglalagay rin ako ng asin para balanse yung kanyang alat at tamis. Lutuin lang din natin siya hanggang lumapot na yung kanyang sabaw at magiging latik na siya. Ayan na, at naglatik na yung ating gata. Ayan, napakasarap talaga nito. O, ayan o. Sobrang latik na niya. So, kailangan pa rin natin yung medyo kumunti lang yung tubig niya. Mas masarap kasi yung medyo kunti na lang yung sabaw. Pero luto na siya, ha. Ayan, sobrang latik na niya. So, ready to serve na rin ang ating minatamis na kamunting kahoy. Napakasarap. Ayan, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga sample recipes. Ayan, at ready to serve na yung ating minatamis na kamunting kahoy. Ayan, napakasarap. Nakakatakam. So, ayan, titikman na natin yung ating minatamis na kamuting kahoy. Maraming salamat sa iyong panunood. Kain po tayong lahat.